Hi everyone, it's me Teacher Shine. Karon guys, nako i-share ninyo nga trabaho. Nakita na rin ako siya sa ESL group nga ako ang gi-joinan before. Kay sayang magud kayo. Weekly ang swelduhan ani and then sa GCash i-send. And nag-need sila og ESL teachers and kung naakay experience 90 pesos per 25 minutes ang ilang offer. But kung wala kay experience, 70 pesos per 25 minutes. And then, ang platform nga gamiton is ClassIn. So, na ako'y another video anang ClassIn kung saan paggamit. But, I'm pretty sure nga inigsulod nimo or mag-start na ka or before ka mag-start, i-explain po na nila kung saan paggamit ang ClassIn. Pero sa yun guys siya gamiton ang ClassIn guys, as in. And then, next kay ilahang schedule. Ang ilang schedule is weekdays, mag-start ang klase 5 p.m. to 10 p.m. And then, weekends, mag-start ang klase 9 a.m. to 9 p.m. So, kung wala lang gani, kung naalang ko'y time, no? Ganahan ko mga apply, but wala na lang dyan ko'y time. Kaya wala naman ko nag-work po as ESL online teacher. Ganahan ko mga apply yan. And then, naapod sila ang ilang requirements kay you need to have TESOL or TEFL certificate. And then, imuhang internet is 50 Mbps or above. And then, ang imuhang CPU na sila require nga CPU itong benchmark or i5 if laptop. So, mo na ilahang requirements. And then, age 18 to 45, mudawat sila ana. And then, mora to so far. But I will post the details on the description box para mabasa nimo dito kung unsay mga requirements nila and asa nimo i-send ang imong application. So, try na ana guys, kay basin para mo na nga job. And then, kung nag-need set ka, basin makatabang ni nimo. Kung ako lang, wala ko'y naapa ko'y vacant, ganahan ko mag part-time. And then, dako sa kayo tabang ang ESL before ko naabot dinhi kay sa ESL ko nang start. Okay, thank you everyone. See you next time. Goodbye.